Excuse me, magsasara na po ako. Wala. Alam niyo, tindahan ko, Cinderella, alas 12 lang po ito. Trixie, hindi Kasi pa wala akong business permit. Hindi pa dumadaan yung barangay So gusto niyo? Kaanan ako ng barangay bago ko magsara? Oo, kasi Last malakas backer natin, oh. Alam mo naman si Godeng natin yan, oh. Alam niyo, Yan ang yan si Kapitan, hindi yan papalag sa atin. Ako ang supplier ng chicks dyan. Oh, diba? Ay, wala na akong pakialam. Last na po, last order na magbayad na po kayo. Sino pong magbabayad? Si Ding, si Godeng. He Goding. promised he will Yes, pay. yes, My yes. God, I hate corruption. Yan. Ding, bahid ka na, Bay, Ding. bayad na bay. Ikaw ba yan nag-ingon bay? Magbayad bay. Uy, dunugaw dyan. Wala may kwarta dire, dunugaw dyan kay doon sa buhal. Naiwan yung pera ko sa buhal. Uy, sandali lang. Mag-withdraw mo na ako. Pwede ako mag-withdraw? Bay, wala Ding, ka mang ATM bay. Ano? sarado na yung mall, eh. Sarado na yung SM. Meron namang ATM dyan na. Sarado ba yung ATM? 7-Eleven. Oh, may ATM dyan. Wala, sira, nakalagay offline. Offline. Aba, bayaran niyo muna. Wala akong na-withdraw. Wala akong... Yan ang sinasabi ko Bay, sa'yo. last na inuman bay. Ganyan ka rin bay. Galaw. Bay. Bay, iniska mo na naman kami bay. Oy, basta ako. Boss, CR lang ako. Dyan na kayo, CR muna ako, boss. Bay, isa ka rin bay. Isa ka rin bay. Sandali, mauna na ako. May meeting pa ko bukas sa Tuda. Bay, ako makabayad dito bay. Hoy, Sano, bumalik ka dito Sano.